laralagan mga kaibigan. Ayan, history kaya pala tayo sa kompleso naman ang ating pinutunan santo sa ating parating presa. Okay, magalis ka na. Ayan, response lang. Some shit from the thrift shop. Ice in the fridge is so damn frosty. The people like, damn, that's a cold ass honky. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, in my gator shoes. Meron na po tayong sponsor dahil mamaya sa pura ng kartana. Kaya po ang kanyang presyo. Ayan, ganun pa rin mamaya sa puruan.